Jumbo hotdog. Ano naman pagkuhay? Jumbo hotdog. Kaya. Hiya, tigilig. Sumabay ka na lang kang mahihiya. Ang bangal na larong, ato nang kulatahon ng mga pinaypay. The family work together, stays together. Good. Happy together. Sumabay ka na lang. Magpaila lang dyan na ikuwang sa hay. Mali po mo na doon. Ikuwang na ba sa hay? Thank you. Ano, gigan ko naman yung moment. Love na po tayo.